Welcome back mga kastudyo to another mukbang. Today's episode po, solo po ako. At ang kakainin ko ngayon ay 3 different chicken po from 3 different restaurants or fast food. So unang-una meron ko ditong fried chicken ng Chowking. Ito naman sa Jollibee at ito naman sa McDo. So meron din ito, tawag dito, crawfish ba yan? Tapos merong fries. Ay, chichara pala yung tawag dyan. Mayroon akong rice dito, tsaka yung gravy. I-combine ko na yung gravy ng tatlong mga fast food. So, hindi ko na patatagalin to mga studio kasi gutom na din ako. Sarap na mo kumain ng fried chicken. So, pray po muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. So, tara po. Mga unta ninyo. Arita una sa Jollibee. Wala mo ng gravy. Panalo po, ang sarap. McDo naman. With gravy. Hapit mga boss. Kain po. Meron po siyang crunchy tapos juicy po sa ilalim. Malasang malasa talaga. Chowking naman. Sobrang dami po nito. 9 na piraso po. Iwan ko lang, umaubos ko to.
Yan, 3 down po. Grabe ang juicy po. McDo naman.
Coke na madaming ice, oh. Sarap ang lamig po ng Coke.
So itong rice na lang po yung ubusin ko. Dalawa hindi ko na maubos. Bali, 7 lang po lahat na kain ko na chicken. Yan po, sakto po yung 7 piraso po, 3 piraso ng Jollibee, 3 piraso ng McDo at saka 1 piraso ng Chowking. So sa akin po yung pinaka-paborito po sa 3, Jollibee po talaga. So ayun po, shoutout po muna ako. Shoutout po kay Ipang Mahilom. Maraming salamat po ma'am. So lagi po siyang nasama sa shoutout kasi lagi po siyang nagko-comment ba. So laging nanonood si ma'am. Maraming salamat po talaga. Shoutout din kay Carinyo Mayber, Delia Villanueva, Rian May Camacho, Shilo Lang Araneta Labitad, Twin Madison, Clean Jane, Brianna Ray Hebensen, at ang last po si Limuel Islita Pasindo. So yun na po muna yung shoutout mga studio, yung iba sa susunod na lang po na video. Maraming salamat po sa panood sa episode na to. Sana po nag-enjoy kayo kahit hindi ko po naubos to ngayon. Kasi sobrang dami pala yung nalagay ko. Hindi pala kaya. So maraming salamat po. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!